Good morning mga ka-partner. Yan. Kumusta? What a wonderful morning ahead for all of us mga ka-partner. Pa, ako lagi video. Unya. Nya. So musayo ko kadtog karong opisina mga partner kay napamiti wason nga meeting sa company. So naka-prepare na ko. Muuna na ko nila ani kay ligo pa maning duha oh. Yan mi kwaon. Baklay man lang mi. Doon raman. So see you at the office mga ka-partner sa activity karong adlaw. So siguro daghan tag mga kuan karong adlaw kining buhaton sa opisina. Ayan. So sinabi. Hey. Para presko mga ka-partner. Pahumot ta mga ka-partner. Partner, nanata diri sa opisina sa GEMC Realty and gahulak pi karon sa among mga kaubanan for our ikaduha nga meeting sa company. So while waiting, nana si Sir Ray, ayan, mga ka-partner. Mag-coffee sa to mga ka-partner. Another blessing mga ka-partner, abangan sa Lunes. Dunay nakahalin sa atong mga ka-partner on brokerage. So wala ko may kabalo kung pila mga ka-partner. So ato lang atangan sa Monday. Okay sir. So mga partner, while waiting sa meeting, mag-answer sa tag mga inquiry sa atong posting sa mga brokerage. Ayan mga partner. Partner, natay early nga ano? Early bird kay si Ma'am Pia. Ayan. Hi, good morning. Excited, ma'am? Oh. Wow. So, mga ka-partner, daghantag mga inquiry o ano? Inquiry mga ka-partner. So, ato ni siyang pantubagon mga ka-partner. Ayan mga ka-partner,
init-init. Ayan. Pero gamay lang gihapon ang aging masakanan kay nagisitso pa man ang aging oro. So, at this moment, orientation karon, ongoing orientation ni Sir Ray sa among realty company. So, muna ang among ginabuhat diri everyday mga partner sa company sa Gemsi Realty. So, atong sudlon, at least makita ninyo ang orientation gipahigayon karong orasa. Ayan mga kapartner. So what if sir, dagang kung napa-ahinti under sa akong account, nakahaling sila, then what will happen to me? Daghan kag manawat nga 0.25% as group sales commission. O na siya. So aside from group sales commission, ako tayo group sales override. Ayan mga ka-partner, si Mamong Sir is nag-join na sa Gemsi Realty. Si Sir po, orient po siya. So, puro kabok ang among i-orient karon ang lawa mga ka-partner. Ayan mga ka-partner, natay ko na karon i-orient si Mamong Sir. So, ato explain karon sa ilaha ang kumplan sa company sa Gemsi. So, just watch and relax. Ayan. Kaya kubutan sila. Sure. Kaya kung i-try ba, kasi Sir, kasi dito sa kuan ba? Katong 1.9 house dito sa Burlua. Naman tayo ingon nga mangitag pigiri. Alright mga partner, nakuha na nato ang orientation as an start na sign up na si Sir. Ayan. Okay na ma'am? Mga ka-partner, na-share si Sir Ray sa diet. Itong paminahon ha. 50 kilograms times 2.2. Tarong nga. Hindi siya. 110 110 pounds. pounds LBS. 110 pounds ka. Yes, sir. So, ano na yun? 100 pounds times 15. Times 15. 165.50. Dapat, kung di ka gusto, kung gusto niyo i-maintain ng alawas, may inana lang siya, dili ka mo lampas og 1,650 calorie a day. Yes, yun. Kung gusto ka mo niwang, mules ka og 500 ang maximum. So, mukaon lang ang 1,150 calorie a day. Muna siya eksaktong mga formula. Ang exercise, di na makapaniwang. Muna dagat mo ato og gym, pila na kabulan exercise, way na usab. Uso pagkaon ni no. Kaya bisan pag dili ka na ako ipa-exercise, bawasan na ako imong calorie, uniwang yun ka. Muna yung reality. Ang exercise, makapadungan og muscle and energy. But never was nga makapaniwang na siya. It will help. Provided, mag-maintain, mag-lower down, mag-deficit yung ka, tawag ni calorie deficit. Mag-lower down yung kasi mong calorie. Now, how to count calorie? Mo-download ka sa application sa Play Store, na calorie counter diya. Matabangan ka na. Imo lang i-encode yung gikaon, rice, pila ka cups, tagaan ka na calorie. Oo. So, mag-maintain ka sa imong calorie counter. Karon ako sa 70 kilos. Okay naman, sir. Pangani na ko diri ma'am 60 kilos ko. Yes, 60 kilos ko pangani diri. Karon 70. Di man pa niya itong niyagi nga dapat ako bigyan. So times 2.2,
nasa mga 1/4 kapin. Sige ha, kung gusto mo paniwang magpatambok, mo to. Kung gusto ka magpatambok, you will go more than this. Pwede galing ka mag 3,000? Gusto ka magpa-add buwan? Magkuhan ka. Di na, sir. Magbukbang ka, Mampe. Dako man ko tunay. Magbukbang ka everyday. Si Mampe, naniwang na. Ang iyang si Nina, naniwang. Ang sinina, niniwang. Kaya ako ba yan? Naniwang kasi Ako ba tanong, sir? Hindi ako ang lawas. Pag tumatay, specific like ko. Hindi ka, mas rin o pag tumatay. Dimple naman ang dimple. Stress. Paspas ko kaon. Dimple, grabe ka lang ang problema, paspas ito kaon. Pero, nabantayan ako siya, maglisod ka din. Nakoy calorie counter o pat secret. Dimple, ano naman ka? Tawagan ako. Lahi na ka pa ginawa. Encode ni mong rice o rice. Encode ni mong rice. Pila calorie? Ang 1 cup of rice is 204 calorie. 1 cup of rice, 204 calorie. Karon kung si Angel Oxing is 800 calorie. Tulog ka na, tulog ka ka. Ano silbi pasudan pa? Sabi na? Di masilbi. Murag dahil ko ka. Tulog ka ka, rice ka lang pa. So, mga partner natin learning kang Sir Ray sa usawan pag palus o kuan timbang. So, i-maintain lang ang calorie. Download lang mo sa apps ngayon ina-recommend para makita ninyo usawan nga lubos ang inyong timbang. Ayan mga ka-partner, na-adiri si introducing Ma'am Jelly Peron. So si Ma'am Jelly, isa ni sa kanang performer diri sa GEMC, na naman siya mga halin, mga Brea, mga kini isa to yung halin ko din mo ma'am, katong brokerage, yan, niya. Ang iya pong mga kuwan ano yung mga ka-partner, iyahang mga downline, kasi yung mga invites. Gusto po kayo sa rental. Dayon halos every week po ni siya nasa yung mga kanang ipa-orient ka mga property specialist nga yang ipa-join sa yung team. So yan, mo ni si Ma'am Jelly the pretty from asa kay ka ma'am? Agusan kayo yan di Oro, yan. Mga ka-partner. So awat mo sa iya mga ka-partner. Kayang-kaya nato ni. Yan. Kani future millionaire. Billionaire. Future billionaire. Claim yun ako siya, sir. Sa inyo akong Facebook account, palitaan lang ninyo ha. Friends na ba na, di ba? Di ba? Okay. Di pa ta friends. So, Ray Jemsy. Makakita ka rin yung picture dito lang hindi parang murag si Piolo Pascual. Murag lang. Ako na. Joke. Oo. So, i-press na siya. I-PM na ko niya, sir, pakisend sa link. So, click lang mo dito, tanawan ninyo dito. Sa brokerage na siya. Sa developer po, dati nagkalaing-laing ng mga group chat sa developer. Alright? Tuyo ka na diha. Kasi daron namunta na sir, so ako pagsugod. This is how you are going to start. This is our particular skill site. Presentation, mag-present ka. Pre-closing, no? You will have your motivation. Kami bitaw nga, motivation ka nga. Dagat na malik dili, parang personal experience. Alright? Ang muna kita mong pre-closing. I-close mo, applyan mo closing technique. There are 8 killer closing techniques that we have. And follow up sa kliyente. Alright? And survey. Na ako i-offer sa inyo sir na kanang siguro makatabang ni sa inyo hindi makatabang din siya sa inyo sir, so tag 7 lang dahil siya sir, gusto ka po sir. Pwede. Good start. Last one, ma'am. Find the need to play. Nakatry na ka, ma'am, no? Nakatry na si ma'am. Nakatry na mo? Alright, very good. Kaya mo na bago. So, yung ani ha, basically, alright, find the need and supply. Simplify. Ayan mga ka-partner, while kaulat pa karon oras sa mga ka-partner, doon ako interviewon nga isa sa ato mga business partner diri nga grabe gyud kagugihan magkuan kaning mag-sitor sa mga brokerage. Hopefully nga hapit na gyud ni sila, dili nato ignog hope. Gamay na lagkuang ani, isang kimbot na lang manglusot ang sales ani. Mag-millionaire na gyud ni sila mga ka-partner. Wala lain kundi si Ma'am Pia. Hello ma'am. Ma'am, ang tana ko ni mo ma'am ba, unsay ka nang sagaran ma-experience ka nang mag-sitor mo, kanang dito na mo sa area, usahay
Kanang imong para makakuha ng atong mga kaubanan ba nga business partner kay sila ba na di na graduation. First, among lakaw na mo, mag-pray sa me before may maglakaw. Yes, important. Then, excited kayo sa mga atuan na mo, kung unsa mong makita na mo, sea view ba, or mountain view, or basta, so excited kayo, very ka-excited. Then, makita na mong area sa seller side. Then, isig pag nagsunod na sa mo, nag-convoy na sa mga client na mo, so excited sa part na namin sa area. Tsada siya kay pali ang experience na ko, grabe, daghan kayo experience din. Sabi na. Maka-inspired. Dahil Kanang kuan kanang pumangayo na mong dokumento sa kanang Owner. Sa owner. Naka-experience mo nga nang di matagaan. night time na aya sila muhatag og mga mga ilang mga documents nila kung naana ang buyers sure buyer na gid siya. Then okay lang sa mga then amo lang sa explain na yun kung naana ay may mga yung mga documentary Ayan mga ka-partner. Nag-meeting na ang mga millionaire. Katulad ng patipas ng visual millionaires club. Ano sa mga gabaw ng patipas ng Nag-meeting na mga millionaires. Dili sa kalsada ba mapayelo sa tabato. Maramag. Dili kanang birayon. Birayon ba? Kaya mo birayon. Pawala. Kaya mo birayon. Birayon. Nang litong bagyo na da. Kung sulog ni mo lang, kung puro ka na, may mobil, nang itong puro ka, carrots. It's time to go home na mga ka-partner. Relax na partner. Sabado. Nanguman na yung adlaw Sabado. Itong buhaton, manimlos na sa mga off-flight. Katog na mga ka-partner. Sa balay, dito. Ora kinabuhi sa realty mga ka-partner. Gabi na mahuli. Say lapas pa 8 oras duty. So, since kita may isa sa mga nag-manage, wala oras ay. Ay, nakakaingay. Basta ka. Ayan mga ka-partner, nanata sa balay karon and very successful ang atong event karong adlaw sa training ni Sir Ray, orientation, and of course tanan yan buhat na mo sa opisina sa GMC Realty. So before na to kumanon ang video, so nami karon sa balay mag-shout out sa ta mga ka-partner sa ato mga ka-partner nga nag comment sa atong last nga vlog. Kani nga vlog o kani. Yan. So shout out sa ta. Shout out kay Ma'am Lalin Danag. Ayan mga partner. Ingon siya, God bless Polinar Family Solid GMC Realty. Thank you Ma'am Lalin. Shout out ni Dimple Vlog. Si Ma'am Dimple. Ingon ni Ma'am Dimple, God bless her. Go go go. Heart pa yun. Smiley. Shout out ni
Kadiha Daod. Thank you, sir. Shout out ni Kevin Coltora. Ingon siya. Price gas gamit ninyo partner, sir. Diha, nagtrabaho si B-Boy. Very nice. Ayun, shout out partner. Shout out kay Sir B-Boy. So mga ka-partner, diyan na to, umano na tong vlog. Kagabiin na. Happy weekend. So this is partner Edwin. Always nagaingon. God is good all the time. And all the time, God is good. 1M possible. Bye mga ka-partner. Good night. Mwah mwah.